Di ano sa atong mga kabrigada nga mga guwapa midangop sa Brigada Action Center kay wala sila sweldohi. Ilan na ning gireklamo karon ang agency kay wa man mohatag og sweldo. Daghan ni sila almost 100 pero kanilang sila nga hugna ang niari dinhi. Ang uban daw kay walay mga pliti. Way mga pliti, naglisod na sila. Mato nila nangapas mo na daw mo. Kayo! Nangapas mo. So, sa inyong gusto? Nangapas mo? Wala. Sa dinada, Jay. Karami. O sa inyong gusto di ay? Ang ama ko, sweldo. Dahil sumari mo o reklamo directly nila or directly mo niya sa brigada? Hindi man sila kumplito ng lugar na. Pero hindi rin mo kapit. But then, you were not satisfied sila mga tubar. No action at all. No, wala. Buwan man kung complain ka nila, ipang-remove ka nila sa Agency. Kung mo complain, i-remove daw sila sa GC, matod ni ma'am. No? Yes. Remove na lang. Remove na mi. Ianak mo na ako kalawag, no? Kung i-reject mo nila, i-welcome mo na ako. Okay. Diba? Diba?